pang thumbnail. Actually, matagal akong gumagamit ito, guys. May crunch pa rin yung gulay. Say hi, good morning. Morning. Tarong sit down, tarong sit down. Ngayon na nga, first time ko nakakita ng ganitong classic bulalo. Itim na bulalo, dito lang sa Pista Food Hall. Ito na, titikman na natin. Hello guys, it's Christine and this is our family lunch. So, good morning. Good morning daw. So, ngayon lang ako natapos guys sa ano. Wipe yung nose, be. Wipe. Katatapos ko lang uploadin pa yung video. Di pa pala, may gagawin pa pala ako sa routine. Sa to-do list ko na maglinis ng ref. Dahil, mamaya na naman is, gagawa ko ng yung spaghetti, yung stock natin, spaghetti at saka yung lumpia. Okay, so ito na, dinefrost ko na siya. So, yes. Tapos na ako sa aking morning routine at saka yung sa to-do list ko naman. Dalawa na lang yung kulang. Yes, dalawa na lang. Finally! So, ayan siya kakalat, guys. So, yan yung lilinisin ko ngayon bago ako magsimula sa aking luto mamaya. So, ayan. Hello guys! So, ayan. Mag-sit down na tayo dito. Matagal na hindi ako nakakapag-ano sa inyo. So, today is meron ako pakita sa inyo. Shere! Ako pang thumbnail. So, ayun guys. May papakita lang ako sa inyo kasi it's been a long time. Long day. It's been quite a while. Wow. Medyo matagal ng parang feeling ko hindi ko na minamahal yung aking sarili. So, nag-set ako ng budget guys. Nag-set ako ng budget ng 1,000 pesos lang naman. Okay. Hindi siya ganun kalaki. Pero mas okay na yun kasi wala. Kasi usually hindi ko talaga binibigyan ng pansin yung aking sarili. Parang puro iniisip ko talaga si Hagrid. So, yun. So, talagang finally, nakapag-decide na ako na okay, kaya init. Hindi ako mag-electric fan kasi ang ingay ng electric fan, guys. Sinabi ko talaga na kailangan ko ng pagmamahal sa aking sarili. So, ayan, set ako ng 1,000. So, sabi ko, kailangan may mabili ako something na, alam mo yun, masasabi kong hindi ko naman pag-anuhin. Parang masasabi kong minahal ko naman yung aking sarili. Pero ayun. So, i-haul ko itong nabili ko guys sa 1,000 pesos ko. So, kasi pumunta ako sa SM nung 2. Yeah, pumunta ako sa SM. Kasi nung nag-grocery kami doon, naiwan yung aming mga payo. Dalawang payong at saka isang raincoat. So, binilikan ko doon. So, nakapunta ako dun kasi medyo may one take one naman dun sa Forever 21 pero hindi ko mga bet yung mga nakasale doon. Yung one take one, yung mga magagandang style hindi siya naka-buy one take one. So, yun. So, doon ako pumunta sa hindi ko naman pagbasa Uniqlo. Hindi ko alam kung paano basahin to. Pero, in fairness naman, magaganda yung kanilang mga damit at sobrang mura guys. Yun pa lang siya na-discover na sobrang mura pala niya. So, ayun. Since, sabi ni Papa, gusto niya yung mga talagang sinabi ko sa kanya talaga pag nung sabi ko kasi punta na ako doon, bibili na ako ng mga gusto kong bilhin.
Lang sinabihan ko na siya na wag mo akong anuhin ko ano yung bibilin ko. Kasi hindi ako may gusto niya yung mga blouses na talaga yung mga off shoulder, gano'n. Since nung dalaga pa ako, hindi talaga ako mahilig sa ganun guys. Bili ako sa mga, yung mga simple lang ng mga blouse kagaya nito. Ito. So, medyo malaki siya guys, no? Pero actually maliit talaga siya sa personal. Ayan. Pero, ano siya, 590 pesos lang. Ayan. Actually, I know, 590, pero yung binayaran ko nito is 400 lang. 490 pesos. Hindi ko alam kung nag-sale siya. Yeah, 490 lang talaga siya. Na-shock na ako eh. Sabi ko, bakit 490? Nakalagay dito 590. So, baka nag-sale. So, ayan. So, ito yung pinili ko. Hindi ko, pangit siyang kulay sa ano, pero sa personal, napaka-class ng kulay niya. Wow, class. Pero iba talaga yung kulay niya. Pero, ayan. Actually, dalawa sana yung bibiling kong damit na may ginagustuhan akong gamit. Pili ko sa ganito guys, yung mga v-neck lang na medyo ano, yung kulma lang yung katawan ko. Yun lang yung mga gusto kong mga damit talaga. Yung mga simple lang. Yung mga parang yung mga plain, ganon. Kasi nung ano pa ko, actually hindi ako mahilig din ako sa ganito yung mga t-shirt. Pero mostly noon nung dalaga pa ako, blouse na mga ganito lang. So ayan, yung binili ko. So, hindi sa dalawa yung bilhin ko, yung plain lang, no, yung v-neck, at saka yung isang, ano, na 200 plus. Kaso, nag-inharapin na si ate. Kaya, sabi ko, eto na lang. Kasi, ganda din naman siya. In fairness. Napaka-class yung tingnan, guys, pag sinuot ko siya talaga. Maganda siyang i-partner sa mga lahat ng bagay. So, yun. So, 490 lang naman yun. Lang ko talaga. Tapos, bumili ko ng panty. So, babala din. Papakita ko sa inyo yung panty ko. Tshireng! Malaki yung panty. Actually, maliliit yung panty ko, guys. Medium ako, no? Pero, nag-decide ako na, actually, first time ko mag-panty na ganito, na talagang, ano talaga siya, malaki yung, iba yung form niya. Alam mo yung common na panty, yun yung panty ko talaga. So, eto, sabi ko, mas maganda to kasi medyo malaki yung pet ko. Kaya okay din to. Tsaka very, ano siya eh, cotton. Medyo, makikita nyo guys, kasi namili ko doon sa kaisanan ko namili ng mga ano eh, mga panty talagang yung mga lace. Iba yung mga panty doon guys, hindi ko bet. Yung mga ganun mga panty, parang pang ano lang ba, pang dekorasyon. Yun. Eto, hinanap ko talaga yung cotton eh. Kasi iba yung ano niya guys. Cotton talaga siya. So, nakalagay naman talaga ito. 100% cotton. 100% cotton talaga. So, bili ko ng tatlo. This is 52 pesos each. So, may isa pa doon eh. May mga design. Sabi ko, wag na lang yung bibili ko kasi may ano eh. Baka matanggal ang paglaba. So, ayan. Ito medyo ano yung kulay niya. Each pa to. Each. Parang ganun. Ito naman, purple. Actually, hindi ko bet yung purple eh. Walang ibang kulay. Tapos, ito naman, pink. Hindi ako mahilig sa purple eh. Pero okay lang yung Kerry Bears. So, yun. Medyo mga light yung kinuha ko. As if naman parang linis-linis. Pero yun. Tapos, yan. 52 each yun, guys. So, tatlong binili ko. Tapos, eto dahil mahilig ako sa cutics. Mga cutics. Mahilig ako sa mga kasi hindi ako mag-cutics talaga sa sarili ko. Sa isang taon, siguro nakakapag-manicure, pedicure ako mga 2 beses. 2, 3. Ganun lang kadalang. Kasi usually talaga, ako lang talaga yung naglilinis. Kasi meron akong nipper, pusher, lahat na ano meron ako. So, this is 30 pesos. Ito yung napili ko na ano yung kulay nito. Tuyu. Ano yung Tuyu? French manicure. Hindi ko alam. Basta OMG siya na ano, brand. Yan, 30 pesos. Medyo pet ko yung kulay kasi niya. Tapos, ito, skin white. Kasi yung last hindi ko nakabili. Sinali ko na lang siya. 38. Yung maliit lang yung binili ko. Tapos, yan. Ay, oo nga pala. Ito, tawag dito, Avon. Kasi, lotion at saka yung spam. Actually, matagal na akong gumagamit ito, guys. Nung dalaga pa ako, nung gumagamit na ako nito talaga. Ang
problema ko kasi wala akong pasensya. Lalo na yung nagkaroon ako ng anak, hindi ko na siya ginamit kasi parang feeling ko parati akong nagmamadali. Alam niyo yun, parati akong nagmamadali. Parati akong may ginagawa. Sabi ko, for this year, kailangan panindigan ko na ito. Kasi, alam niyo bang, noong taon yun, bumili ako ng ganito. 3 yung binili ko, guys, 3. Hindi ko nagamit. Kasi wala akong pasensya talaga. Wala akong patience sa mga ganitong katagal. Kasi kailangan mo siyang i-ano kasi na 3 to, ako nga nun 5 minutes pero ang tagal. Ang tagal talaga. So nag-decide ako na okay, actually ginamit ko na siya kanina and I feel so love. Wow. Parang love na, parang feeling ko na, kasi parang ano ngayon parang, alam niyo, ang sarap talaga pag bagong taon. Kasi parang nafe-feel mo talaga na parang, new hope, parang new beginning, parang ganun yung feeling. So, sabi ko, for this, sana mapanindigan ko na siya talaga na gamitin kasi, kasi siya, maraming talaga sa akin ito, at saka yung mga friends ko, gumagamit sila ng ganyan noon sa trabaho ko, noon sa Cebu pa ako, yun yung ginagamit. Hindi ko lang talaga siya mapanindigan dahil naboboard ako, mabilis ako maboard guys. So ngayon, habang nasa CR ako pag naliligo, nag-phone, nag-YouTube, nag-google, ganun, yun yung ginagawa ko guys, para hindi ako mapagot. So yung 3 minutes, ang bilis lang pala ng 3 minutes, parang bakot ako sa 3 minutes ha, pero ngayon na may YouTube, YouTube, parang hindi na ako nababagot. So sana panindigan ko siya, parang feeling ko, parang minamahal ko yung sarili ko. Parang ganun, alam niyo guys, kasi alam niyo pag nanay ka, iba kasi, parang parating si Hagrid, ganun, parating siya na lang yung naiisip ko talaga. Pag naliligo ako, nagmamadali ako kasi may gagawin pa ako, ganun. So ngayon, yun yung ko kasi. So, pinakita ko lang sa inyo yung diba, yung to-do list ko, tapos yung mga routine ko, morning, afternoon, at saka yung night routine ko. So, evening routine. So, evening yung nilagay ko, night. Ano yung nilagay ko doon. Pero, talaga na, pinakalas talaga nun, may myself doon. So, talagang sinet ko talaga. Ang sarap sa feeling, guys, nang meron talagang mga routine na sinusunod, tsaka yung to-do list ko. Dahil, mas namomotivate ako talaga, sobra. So, yun lang naman. Medyo napahaba na yung aking Pero yun lang guys, yun lang yung nabili ko. Actually, may sukli pa akong 150. So, plano ko siyang ibili ng ingay naman ito sa Shopee. Hindi ko pa talaga na airplane mode. Yung face mask, yun yung plano ko. Wow, Christy. Ang ganda. Pero yun lang guys, yun lang naman. At saka magpapaalam na ako dito guys kasi may ipifilm kasi ako. So hanggang dito na lang tayo. Dahil medyo mahaba na yung ating vlog. So yun lang guys. So I hope you guys enjoy and please don't forget to subscribe and follow nyo ako sa Facebook at sa Instagram, Our Family Budget. Nakalagay yung link sa description box. At yung video natin is uploading pa dahil may nangyaring hindi maganda kaya inulit ko naman. So yun lang guys. Babush!